So yun mga kamata, What's up mga ilong? panibagong mukbangan na naman. Ngayong gabi! At ang ating makakain ngayong gabi ay request ni Kengkoy Oboy ng San Fernando, Pampanga. Ito na yun. Yes, yung pagkain Kapampangan. So meron tayo dito ano lang siya, steam na bangus, Steam na ba? steam na tilapia. Meron tayong saging saba, talong, yan. Puro ano lang lahat to gisa na half cook. Talong, tapos kangkong, okra, sayote. Tapos, hindi mawawala sa Kapampangan nito. Sa mga hindi pa po nakakalam, ito ay tinatawag na burong kanin. Okay. Binuro siya na kanin. So, Okay. masarap siya pang sausawan. So, ano pang hinahantay natin? Mukbang na! Pangan na, siyempre bago ang lahat mag-pray ka muna. Pray ka muna. Pray pa muna pala ako. So, Bago ang lahat, mag-pray muna po tayo. Let's pray. Lord God, Heavenly Father, salamat po sa pagkain na nasa aming harapan. Nawa po ito sa aming magandang kalusugan. Salamat po sa pag-bless naman at i-bless niyo rin po ang aming mga manunood. Ito po aming dinadalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Wash your hands before you kamay-kamay na pagkain. Watch na. Cheers muna tayo. Ang ating... Tubig na naman, tapos mabubusog na naman agad. Hindi naman tubig to. Sige na to. 7-up, wala na 7-up, walang lasa. Sayote. So ito matagal na ito naka-steam. Hindi kasi pa kami na... Sarap yung sayote. Ayun guys, wala sausaw ng sarap. May mga tukiyo. Mga tukiyo. Sarap dito sa talong yung mga medyo bata-bata. Yaman. Yun lang nga. Hindi ko pala tayo mo. Ito maganda sa Kapampangan kasi pag wala kang ulam, yung kanin pwede mong ulamin. Pwede mo siyang gawing ulam. Gaya Puro no? sarap siya. Yung lasa niya, maasim-asim. Okay. Na maalat-alat. Basta masarap. Kamata ay kailong. Yung buhok mo kailong. Sorry naman no. Yaman na boy. Sarap. Tapos mangang-anghang pa. Mapaparami ka na kain pag ganito yung ulam mo.
Naman yung ano, no? Puro. Salamat po. Yung mga nagko-congrats sa amin dahil may ads na kami. Pero, ang totoo po niyan, si YouTube yung kikita doon. Kasi hindi pa kami monetize eh. Hindi pa po kami sumasahod, nagkaroon kami ng ads. Shoutout po sa walang sawang sumusuporta sa amin. Vice Iron Sisterets, sila Ate Natalie Gomez, dito akong Chicha Castillo, kay Koy Oboy, si Miley Isabel Balonso, nagpapa-shoutout ulit, shoutout. Shoutout din po sa pinapa-shoutout ni Ate Gladys De Leon, sila Ate Piel Lasso at si Ate Elsie Basa. Shoutout po kay Elaine Vince. At shoutout po kay Ate Lovely Padilla, ang aming silent supporter. Shoutout po sa inyong lahat na aming manonood. God bless you all po. Shoutout sa inyong lahat. Kain na tayo. Burong Kapampangan. Manyaman! Naman. Matanda na yung ano mo, talong. No? Matanda na yung talong mo. Hindi, no? Kaya pag matanda, mga kailang, kinukuha ko yung ito. Isang balat lang. Ganun ba yun? Pero may kulang dyan. Ano? No? Mustasa. No? Ang sa pagawad. Kasi hindi kami Hindi, pumunta. pero may kangkong naman na tayo eh. Dahon. Hindi kami kasi pumunta ng bayan. Ano? Yung mga sa nasarap lang. Kahit may ads na po kami, at hindi po kami sasahod doon, hindi po kami susuko mag-vlog. Wow. Darating din yung araw na Tsaka ito lang yung libangan natin. sabi kong enjoy lang. Yun lang. Darating din yung araw na magtatagumpay din tayo. Mm. Huwag muna natin isipin yung sahod. Bahala na sa YouTube kung gusto niyang ibigay o hindi. Ibigay mo na. Ibigay. Importante naman dun, ano, napapaligay natin yung mga tao. Yung mga patuloy. Hindi natin alam. Ano ba, may problema pala sila. Malay mo kung napanood mo yung video natin. Mapapagaan natin yung loob nila. Ganun naman. Yung ako pagkapusin ko ah. Ito ko eh. Paano hindi mabubusog inom na inom ng tubig? Wala ka man, uminom na agad ng tubig. Audio Jungle.
Nagkain mo na ako dyan. Nakakailong. Hindi pa yung anghang. Napawis na ako ah. Kunti na yung kanin ko. Marami pa yung sa akin. So, nagda-diet kasi ako ngayon kasi mag-birthday na ako yun. Malambot lang yung dali lang yung pagkayaw niya. Pero solid yun na Maganda kasi pag talagang na namamarinig ang karne. Parang siya to the max. Paubos ko na yung kanin ko. nabos ko na rin sa akin. Mga yan, kailong. Pwede pa naman kainin namin yan kinabukasan. Cheers muna tayo sa ano na. Basta naka-rest o hindi mapapanis. So, Meron tayong darating na bisita eh. Si ano, si Trixie. Oo, darating ang dito. Darating si Masama Trixie. naman pag pipiliin natin na maubos kung busog na tayo. Oo. Lalo na gabi ngayon. Kakatapos lang natin magmerenda kanina no. So yun po. Thank you for watching. Don't forget to subscribe, like, comment, and share. Ngayon, wag lang po kayo sana magsawa na sumuporta sa amin. Sana po ikasama namin kayo hanggang sa tagumpay. Hanggang sa maabot natin yun. Yes. Yun. Sigurado hindi rin po namin kayo makakalimutan pagdating doon. Cheers. Wag na lang tayo magsalita, basta gawin na lang natin. Okay? Tama yun. Keep safe. God bless Safe. po. God bless Love, po. love. Love, love.